Of ENX Bet Invitational. This is the game number 2 between South Built Esports and Army Geniuses. Recap ko lang sa mga katunin lang. 1-0 na po yung SBA. This is Daddy A. Kasama ko nga pala on the line. Walang iba kung DC. Hello, hello fam. Sa mga tune in lang, syempre like and share nyo na po yung stream natin. And of course, delay po tayo ng 5 minutes kasi nasa main lobby po tayo. Tayo po ang organizer ng tournament na to. Saka syempre, kailangan natin siya i-delay. Siyempre, di ba? Mahirap naman magkaroon ng stream sniper, hindi naman maganda. Ayun. So, Grimstroke, Tiny, para sa side ng SBE. Still, meron pa rin na combo. Maganda naman na combination. Inkswell into the combo of Tiny. If ever na meron na siyang Blink Dagger, nakita naman natin, ganda ng performance with Bob habang our side ng Army Geniuses. They pick out the Ancient Apparition and the Dragon Knight. Yeah, it's really good, Tiny, kasi meron ka ng pwede mo siyang i-flex pick with the mid or position 4 and at the same time, kaya yung execution, and offlane nila yun, di ba? Yung Tiny kanina. Pero yun nga, pag Tiny ka, pag may ganyan Ancient Apparition, walk in 250 na agad yan eh. Pagkain na agad yan, ang napakadali i-burst down na hero. Walking ice cream. Oo. Usually, yung mga nagpipick ng Ancient Apparition heroes is, kumbaga, they have you or good stun, reliable stun, or teamfight spell. Like mga Ravage, Arena ni Mars, or yung dating classic Wombo combo with the Chronosphere. Si DK decent lang. Maganda rin naman siya. He's okay. Pero kasi, ang timing niya is kailangan niya pa rin ng Blink Dagger for it to have a reliable stun. Kasi pag syempre naka-dragon form ka, lalakad stun ka eh. Medyo hindi ganun nakakatakot yung DK mo every time na nakikita ka. Maganda pa rin yung surprise mechanic kung may Blink Dagger ka. Yun pa. Tignan natin ha, kung anong third pick rito ng Army Geniuses. Anong i-prepare nila sa isang Ancient Apparition? 10 seconds remain. Wala, talagang ano eh, andali talagang patayin, easy, no? Oo, panigurado. Saka, yun nga, like, he's a weak laner. So, kung Ancient Apparition to, you need to pick a strong laner carry. Like, mga Juggernaut, si Gyrocopter, si, ano pa ba, si Troll. Ayan, para mag-compensate dun sa weak laner na Ancient Apparition. Kasi, lalo na kung meron kang Tiny na lagi nagro-rotate, like, it's really hard. Position 4 yan, di ba? It's really hard for an Ancient Apparition to have an impact sa isang lane kapag Tiny yung position 4. Like, there's no way na pwede mong i-zone out, wala ka pang deal ng damage. Doon na maganda na yung third skill niya kasi kahit pa paano may pang secure ka ng range creep. Ayun, so, ayun yung plus mo. Pero other than that, every time na out of position ka, easy peasy kill. Ayun na nga, narinig nyo na kay Ate Ishii. Siyempre, position 5 si Ate nyo Ishii. Kaya medyo familiar siya sa Ancient Apparition. Pero Oracle talaga ang hero niya. Oo. Lagi kong binaban yun eh. Pero hindi tinatamad ako mag-Oracle eh. Kasi parang feeling ko kasi hindi nila deserve yung Oracle ko. Hindi. Hindi kasi ano, madalas kasi ako nagsismurf. So, like, yung mga kasama ko, di ba? Hindi, kumbaga, nobody's really serious sa game. So, kumbaga, ba't magsiseryoso pa ako? So, yun yung mga pinipili ko na hero, Ancient Apparition, pa mga brain dead na hero. Babato ka lang ng ultimate, may impact ka na, di ba? Mahina ka nga sa lane, pero maganda yung pang-deward mo. Meron kang, yung second skill mo, di ba? Pwede mo ma-maximize. Maganda ka rin mag-stack. So, kumbaga, pang mga passive na utak, ayan, oh, Ancient Apparition, Warlock. Walang mechanical skill, bato ka lang ng bato ng spell. Yun lang, no? Grabe nga si Ate nyo, Ishii, no? Pag tinignan nyo yung ano, itong account na to na gamit ko, pag tinignan mo, yun lang dalawa yung hero ko. Kanina nag-try ako mag-enchant, pero mahirap. Pero yun lang talaga dalawa hero ko. Warlock lang, saka Ancient Apparition. Lagi, every game, kada ito gamit ko na account, yun lang yung hero ko. Bakit? Hindi ko alam, eh. Kasi ano, gusto kong mag-Dota pero wala akong pakialam sa game, alam mo yun? 10 seconds remaining. Grabe nga yung logic niya ni Ate Ishii niyo. Gusto mong mag-Dota pero wala akong pakialam sa game. Oo, kasi kunyari, pag nasa main account ako, syempre, immortal yun. I-consider ko yung mga hero ko. I might pick Winter Wyvern, si Oracle, or si Grimstroke, Clockwork, yung may mga talagang, you know, mag-i-scout pa ako kung ano yung mga ini-spam ng mga teams, di ba? So, yun, mag-try hard ako ganun. Pero, pag nasa smurf ako, yun lang, dalawa lang talaga hero, kahit sino kalaban. Kahit mga Pinoy, mga Pinoy, di ba? Ano, basta yun lang dalawa hero ko. Wala akong pakita. Pero nananalo naman. Oo, ang lakas ng Warlock ko sa lane eh. Sus ko, Lords. Never natatalo yung Warlock ko sa lane. Yung Ancient Apparition, laging talo. Almost always laging talo. Pero hindi naman yun yung binabayaran mo kay Ancient Apparition eh. Yung stack, yung pang-deward, saka yung ultimate mo. Ayun yung mga mechanics na meron siya. Clockwork pala sa side ng SBE, tapos Scar for the Army Geniuses. Medyo matagal yung ating picking dito. Clockwork, kaya naman tumalon sa backlines if ever tumama yung kanyang hookshot. Goods din with the Inkswell combo. Yes. They have the vision. Meron din silang vision. Coming from the rocket. For sure, for sure. And if you look at DK and Ancient Apparition, hindi sila mobile na hero, so kung pwedeng makulong yan ni Clockwork and even si Dark Seer, that's a really good Clockwork target. They still picked it. Pero nga lang tulad na sinasabi mo, Isha, they lack the mobility pero ibibigay siya ng Dark Seer. Yeah, pero pwede silang ikulong eh, like bind. Bind, yung battery assault, cogs, di ba? Like really good mechanic versus the heroes dito ng Army Geniuses, so... And speaking of Clockwork, sobrang ganda nung mga Clockwork recently. It's getting picked a lot by Chinese Dotes. Sino pa ba? Kanina rin sa OG. Ayan, si Saksa. Clockwork ni Saksa. Very good. Grabe yung naalala ko kanina, pinanood ko. So, recap na lang eh. Although pagsilip ko nung madaling araw, nakita ko nagkakaskasasi mo sa loob. Oh, speaking, babanggitin ko pa lang yung Bloodseeker na kalaban. No? Nirapture siya. Diba, ni Saksa? Nirapture si Saksa ng Bloodseeker ni Matumbaman. Si Matu pa yun namatay. Ayun nga eh, di ba? Yung huli. Ala, battery assault eh. Battery assault. You can never win the trade. Right-click trade kapag may battery. I think, siguro inisip ni Matumbaman na he timed it to the last minute. Pero kasi medyo may range yung battery assault eh. So, siguro inabot siya bago mag-last tick ng battery assault. Kaya ayun, nabigyan siya. He wasn't able to right-click. And... nadihado pa. Ayun nga. Totoo doon. Oh, Grimstroke. Combination with the Bloodseeker. Ayun nga eh. Like, tingnan mo yung build dito ng, ay yung pick ng South Built Esports. It's like a combination of an OG and Secret Drop. May Bloodseeker, Grimstroke, tapos meron din silang Clock. Yeah. Saka mapula. Mapula yung lineup nila. Oo. Saka parang maliit yung lineup niya. Yung si Tito na makasakay si Tiny sa Sasig. Saka kabilaan, tatangka doon. Si Popeye, si Jack. Si Popeye, si Jack, si Rebo. Medyo tumangkad lang isa. Grimstroke si Darkstar yan, si Darkstar. Oo, medyo matangkad nga isa. Matangkad ba si Darkstar? Medyo matangkad sa kanila. Nadamay pa nga. Huwag nga si Bilyan. Hindi natin kung pipili pa ulit sila sa maliit na hero rito ah. Sino pa ba mga maliliit na hero? Pero si Tiny lumalaki naman yun eh kapag lumalaki ng level ako. Nag-grow as a player. Ano ba ang malalaki naman, Mars? Ang laki ng ano sa screen. Underlord. Oo, dinosaur yun eh. Malaki talaga yun. Si ano? Hoodwink. Si Hoodwink. Sobrang liit. Oo yun, si Hoodwink. Kaya rin pala. Hoodwink kaya? Anti-Mage. Oo, Anti-Mage. As bagay, Anti-Mage good against the Dark Seer. Oo, siyempre. Kasi mili sila. Dalawa sila ng star, so wala silang mana rito. Wala silang makukuhang mana kay Mama. Yeah, saka ano din eh, may sabihin ko, nakalimutan ko. Yeah, Ishi, labas mo yan, sige. Ay, hindi, so ano na pala to, DK, mid na pala, ayun. Kasi kanina, iniisip ko, baka DK offlane pa to eh. Like, okay din yung ano niya. Usually napipili siya sa offlane kasi like yung region niya sobrang ganda. Oh, mid. Hindi, carry. Carry DK pala. Carry DK? Alam mo ba, may nakita ako sa pub? Carry DA. Saan ang lane ng DK? Saan ang lane ng... Eh, di ang tagal nun. Oo, kasi pero... diba kaya mo minute yung Templar Assassin kasi nga ang lapit mo sa triangle. ang bilis mo makakapag-farm. Instantly, pagkaliwa mo lang, meron ka ng small camp. Pepper naman gusto mo mag-stack. Pag nanaramdaman mo na kaya mo, makapag-stack ka. So, paano pag nilagay siya sa safe lane? Nag-workout ba? Bali ko, nakita ko lang naman. Hindi ko naman sinabing maganda or pangit. Sabi ko lang naman, nakita ko. Hindi naman pro player yung gumawa. Ayun lang ang problema, di pro player. Nakita ko lang naman, di ba? Minsan nakikita mo sa mga PUBG, minsan nanenok din nila sa mga pro player. I don't know, but I'm just saying that I saw it. Pero, sino mga katapat nitong DK? DK. So, safe lane, off lane, si Enryu. Sino si Enryu? Clockwork Blood. Sabagay, kung mahuli ka nga naman ng Cogs, sure hit yung second skill. Yeah, I think South Built Esports should survive the laning phase. Kasi, ano eh, like, doon na mahirap patayin si DK, pero kaya namang i-sustain ni Bloodseeker yung lane, since he does have the Bloods, right? Si Clockwork din, really great hero. Kaya niya makasolo kill ng Ancient Apparition, especially this wombo combo. It's going to be annoying. Pero yeah, pakilala mo natin players natin real quick. Uy, wala tayong post this time, no? Wala na, nailabas na kanina, Ishi. Naidumi na yung mga dapat idumi. Sabagay. Okay, so pakilala ko muna para sa side ng Army Geniuses for the Radiant side. So, Dragon Knight na DB, Mamang Daya with the Templar Assassin, Womi, using the DS, the Dark Seer, so Lim, gagamit naman ng Tuskar at UK, using the AA, Ancient Apparition. Alright, the side naman ng SBE, you have Samael or si Owa on Grimstroke. Also, 4 pala. Si Grimstroke, si Bob on Tiny, Zenki on Clockwork, Abat on Anti-Mage, and si Enryu on Bloodseeker. Okay. May magandang o magiging good game kaya to para sa isang anti-mage. Bagay, ano ba ang catch nila? Meron na silang snowball. Meron silang dragon tail. That's it? So, yung snowball na kailangan mo pang igulong, yung dragon tail na kailangan mo pang lumapit. Ng BKB din, kailangan, BKB, ng Blink Dagger, kailangan mo para instant kasi kundi, bibigyan ka lang ng... itong counter spell eh, wala nang kwenta yung ano. Parang GG na, SB na. Pero yun, joke live lang, kaibigan. Pero ito na nga, runes are up, lalabas na. Parang ka naman bias dun, di porket Pinoy, sa kanya ka na agad. Pinagbasihan lang yung stun eh, no? Porket dalawa lang ang pang-stun nila, GG na. Lalo na naman nakuha nilang bounty, ha? Oo nga eh, no? So, SBE dito, maganda start nila. Pero, ang okay dito pala, sa side ng, ano yun? Pinang-scout lang niya kung sakaling nag... Hindi, yun, may dineward pala siyang sentry. Oo, hinarangan yung... Kung pwede man sila mag-pull dun. Ready naman dun si pare nating Owa. Okay? So, 4 pala na Grips. Galing ni Owe, magaling. Oo, magaling nga yan. Champion yan, di ba? Champion ba sila? Oo, Salam Golem. Oh, Salam Golem ba si Owa? Ay, hindi, wala pala siya. Last season pala yan, Oo, yun lang. Hindi siya umabot sa pang-championship. Narinig ko nga, nangingi nga daw siya ng commission. Sabi yata ni Dayan, sige, basta pag nag-champion na SBE, may commission din kami. Kaliwa. Tama naman yun. Kaliwa naman. Di naman pwedeng ikaw lang, di ba? Tama, di ba? Give and take lang eh. Kung nag-champion kami, dapat bibigyan mo rin kami. Ayos nga si Dayan, no? Talagang alam mo naman si Dayan eh. Grabe ang IQ, no? 120% IQ. Coming from Dayanara Torres. Takmao. Napakatalinong bata. Grabe. Let's see, laning phase. Pero okay to ah. Bakit? Eye shard? Yun lang. Nag-blink out na si Abat eh. Kaso nga lang, na-burnout na dito yung mana ni Womi. Ayun, kung nahuli nila si Zenki doon, they might have gotten a first blood kasi ano yun eh. Damage ng Iron Shell plus may Creep din eh, so kumbaga tatangke din yung Creep dun sa Battery Assault, so they could easily hit. He has a tag team as well, so could have been an easy kill. Unfortunate mistake for Pasky-pasky. Maganda rin pala, no? Yung timing na pwede sa Army Geniuses. Malakas yung mid-game nila, Ishii. Lalo si Womi, if ever makakuha siya ng Aghanim Scepter dito. Ganda rin ng Ags ng Dark Seer, eh. Yeah. For sure, for sure. Saka parang ano eh, maganda nga yata na i-rush mo yung Aghanims instead of like mag-utility ka. Kasi parang pakunat ka lang, kahit ma-rapture ka, tumayo, i-iron gel mo lang, di ba? Like, that is a plus 300 health sa isang hero. Tapos dalawang charge. Ayun ang pinaka-Gucci ron. UK with the harassment, dito kay Energy with the Bloodseeker. Pero back to laning phase. Maparm lang, makapag-sustain yan dahil sa kanyang Bloodthirst. While mid lane, merong slight advantage. Ito si kuya natin, Tiny. 10 ko naman ang CS dito ni Mamang Daya. Kaso alam naman natin, yung TA, medyo malingat ka lang. Hirap din lumain dyan, Ishi. 17. So, 10 plus 4. Ay, lugi. Lugi. Lugi talaga sa CS. Ang ganda pang glyph ni ginawa ni Bob doon. So, ito gagawin niya, diba? Glyph niya. So, yung Tore, yung creep na under the tower. So, ngayon, eto na. Eto na nga, Bob. With the advantage coming from the Glyph of Fortification, na pick up pa nga niya rito yung Templar Assassin, pero biglaan na hindi natin inaasahan na nakatatlo na pala yung SBE. Pakagulat, damay si Billiam pala yung DK pati AA. Just ko Lord, how did they die? How did this guy die? Hindi mo nga eh. Pakagulat din. Ang daming, buti nga kamo, nabuhay siya, timing, ito yung creep, so. So, yun na naman, Diyos ko Lord, what is happening? So, all lanes ngayon ng Army Geniuses, lahat meron ng patay. Namatay na yung Dark Seer. Ang ganda nung ginawa ni Tiny kanina. Kasi, like, ginlift of fortification, that's a really smart use. So, yung refraction niya, nakita niya pa-burn na. So, yung, kumbaga, in terms of level na behind GTA, kasi paparating pa lang yung creeps niya eh. Yung Tiny, nakuha niya na yung level niya, yung dose ng level niya. Yung PA, nakuha pa lang. So, mas naunang nag-level yung Tiny, kaya tinake advantage niya. Tapos, nag-burn yung Refraction with the creeps. Easy-peasy kill. Galing. Kaya nga, eh, no? Talagang kailangan mo yung mga killer instinct na gano'n. Easy, lalo pag ang mid-laner mo yung ganito. May magkakareate ng digday ng tempo sa laro. Pero wait a minute! Na-frozen nga rito si Enryu, pero makakalayo naman with his Bloodseeker. Medyo iika-ika lang si BS. Pero masakit yung harassment coming from that AA. Sakit. Pero again, in the mid lane, same as game number 1 na ginawa nila sa pack. Pero this time sa ibang hero naman, Mamang Adaya for the second time around, falling down to the Templar Assassin. Nice rotation. Ito kasi, ginagang siya ba? Wait lang, mamamatay ba? Mukhang hindi naman yata eh. Hindi, mukhang mamamatay nga yata. Aray, Abat? Mali yung pagkatayo niya na puno. Oo, Abat, with a question mark dun sa may top. Nabigyan nga siya doon. Sisilipin pa nga ng courier. Magbibigay yata ng item dun sa may Tuskar. Pero back doon sa gusto mo sa British. So, ito yung ginagawa ni Tiny. She's always pushing the creep wave. So, typically, kapag Templar ka, kaya mong salain yung Avalanche Toss with Refraction. Pero since kasi lagi niya pinupush yung creep wave, pero wait lang. Wait lang, here comes the punishment, the power of the Inkswell. Eto na nga mga kaibigan, yung mobility given doon nga sa thirst ni Enryu. Nag-proc nga dahil low health kaya yung DK. Damay si Belian pa nga rin sa UK. Naku po! It's all in smooth in the hood for SBE. Killing spree na kagad rin si Enryu inside the 6-minute mark. 7-1, isa pa lang yung nakuha ang score ng Army Geniuses as early as 6 minutes. Nabibigyan na nga nila ng punishment itong safe lane tower sa side ng AG. Kaso nakakuha sila ng Senki, ha? That's not bad. Parang ganyan din yung game 1. Just Senki taking the damage. It's all good in the hood. Pero mukhang di pa sila tapos. Eto na naman si Tiny. Makikita na si AA. Oo, kinancel yung TP out. TP! Here comes the toss. Samael nga rito. Naku po, Owa! Tumama yung kanyang Inkswell, stun nandoon, tower will go down, DB is in danger, being chased by 3, Henry tatamaan siya ng stroke of fate, dominating for the Bloodseeker AQ. For SBE, nice rotation for them, and early game, kontrolado ng SBE rito, Ishii. Unfortunately, like... Yes. Ay, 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 the timing of Tiny is just way too early. Very, very early. Like, yung level niya sobrang aga. Because you would think na walang damage on the side of DK. Wala pang Bloodseeker ultimate. So, dapat hindi siya mamamatay. Pero looks like mamamatay sa top lane. Oo. Speaking of the Tiny again, nice rotation coming from Bob na nagtago pa nga ron sa may Gedli eh. Biglang labas, biglang litaw, sabay kuha ng kill mga kaibigan. And Bob is doing it all for his team. Ang ganda ng kanyang performance dito. Earth Snowball. Ilan na ba? Those little small lead na nagawa niya with a solo kill. Tapos pinatay nila ulit. He got more levels, more damage dito sa kanyang spell. And now, Ancient Apparition. Ano nga, predicted nga ni Ate Ishi na free foods. Free foods, no? Ginawang community pantry. Si Ancient Apparition, mga kaibigan. Sad to say, UK community. This is a UK community pan. Pero ito na nga si Stephanie. Inkswell, tama. Nakakulong pa nga ng Cogs. Meron bang stroke to pay damage. Nandoon pa si Bob. Pero let's see. Kaya na nga yata nilang tapusin. Pero that avalanche will end the life of Mamang Daya. Unfortunately, nabugbog na rito yung TA. Mukhang maaagawan pa na nga nila ng stocks. 11-3 issue yung ating scoreline. Yung kalamangan ng 1K lang yung kalamangan ng SPE. Pero parang ang laki-laki na. Oops, Snowball. Inabot. Pero merong toss. Yun lang, hinagi sa mga ganyan tower. There's the Avalanche. Nandito rin si Senki. Lalapit na dito si Omi. Pero merong damage coming from the Ancient Apparition. 399 gold gold from Omi. Dragon Form. Gagamitin na rito ni VV. Meron nga siya rito Iron Shell. Okay na. I know. So, I like it. I like what Army Geniuses did since SBE. They've been very, very aggressive diving in dun sa may Ancient. Yeah, they brought in numbers. They brought in si DK, TPing sa mid lane. Mataas din naman yung level niya kahit papano. He's still a Dragon Knight. Masyado pa naman maaga yung game natin. So, kumbaga, tanky pa din naman siya at the same time. Ayun nga. Finally, may na kinalagyan na itong si Bob. Pero, either way, I think malakas pa rin yung momentum dito ng SBE. That is actually with an anti-mage, huh? Ayun nga. Sana yung anti-mage naabat. Having all the good time. Good time na lang ang meron isang anti-mage dito. Na ipoprovide na itong apat yung space. Naku po mga kaibigan, Ancient Apparition will be the target. Snowball coming in, Tiny to fall. Here comes the Ice Shard. Hinarangan yung daanan, hindi halos kalahati yung buhay. Naamoy siya ng isang Bloodseeker pero delegates na tumapit for Henry. Pero nice thing for the side of Army Geniuses na brought down nila yung Tiny. Yeah. Sometimes you just feel so strong, feel so invulnerable, pero hindi pala. May kryptonite pala. May kryptonite. That's the right word to define kung ano nangyari dun sa Tiny. Huli? Oops, pero ang nahuli. Delegado yata si tropang Zenki, pero Ice Shard. Tignan natin kung sapat na nga ba para makasurvive nga siya. Hahabol rin. Tignan natin, one more punch. And that's a killing spree for the Dark Seer. Nakakabalik na nga rito yung side ng Army Geniuses. Atin natin Ishii. Yeah. And at the same time, yung timing na supposedly na maaga for Tiny is na de-delay na. He died twice in a row. Saka mataas din kasi network niya. So kapag mataas yung network mo, you're giving more gold to enemy team. But mid lane. Okay, mid lane. There's the vacuum. Pero patay na rin si Moomy. Para siyang rubber band effect, no? Totoo. I mean, same goes with etong si Darkseer. Mahuli pa. Oo, ano? Ginawa siyang red ice cream. Oo. Kita mo yun, no? May pula-pula-pula ni Ancient Apparition. With cherry on top. Ayun, naging history, ano? Wala nalaman na pula-palaan ni Ancient Apparition. Dahil kay Bloodseeker. Kaya nga. Dapat nasa kanya yung cold blood ni, ano? Medusa, ano? Ewan ko kaya Ice Frag, hindi na natin maisindihan. Pero hookshot into the soulbind. Scar has been caught. Manunood na nga lang yung Dark Seer. He has been silenced up. Eto nga si Henry, mahabol mga kaibigan. Nice avalanche coming from the Tiny. Sabay kiss nga ni Kuya Bob and that's a double kill. AA Blast. Kuya Bob, AA Blast, hindi nga tatamaan. Stun. Ayun yung mahirap pag wala kang stun. Kung iisa lang yung stun mo. Hindi tatama. Mahirap patamaan yung Ancient Apparition Blast. Alam mo yung ginagawa ni Ab. Alam mo yung abang nagpa-farm si Abat. Yung kanta dyan, this is the moment. This is the moment. Hindi, meron pa yung isa yung parang Bisaya yata na kanta. Ano kanta yun? Nakalimutan ko na pero pinapatugtog niya rin sa stream niya yun eh. Kasi libre-libre ka eh sa farming, isipin mo yung buhay mo na, di ba? Masipol-sipol ka lang, hanta ka lang ng mala Eric Santos, no? Oo. Clips lang kalaban mo, di ba? Sarap. Oo, clips lang, di ba? Medyo tataasan pa niya ba't yung tono ng this is the moment. This is the moment! Wala, ang sarap ng buhay ng Anti-Mage dito. Wala akong hats, Dragon Tail lang at saka Snowball. Ayaw naman yung kape ko, di ko naubo. Ay, pag nagkape pa ako, parang di na ako matutulog talaga. Ilang oras ka nang gising? More than 12 hours na. Ay, oo. Oh. Wait lang. Wait a minute, meron ka na hookshot, naku po, point na target, napakaganda, and that's a Templar Assassin, naku lahat na nga binigay, snowball, abutin pa yata yung Bloodseeker, grabe yung turn around, oh my god, Army Geniuses, Marius turned that around, habang DG, aangat doon sa may high ground, there is Dragon Knight, nice stun, barito kay Samael, Inkswell patakbo, and they brought down 3 for the side of SBE and Army Geniuses. The power of Ancient Apparition, regardless na makunat ka, basta tamama yung AA blast mo, may kalalagyan ka talaga. But Tiny trying to play with DK. Pero may backup. May backup? Ang ganda na eh. Naku. Pag lang umabot tayo ng mid, around mga 20 minutes, meron na mga items na direct nga natin. Meron na mechanism, si Dark Seer. Meron na rin Desolator, si Mamang Daya, Blink, TV. Kunchi naman yung kanilang mga items. Saka ano pa naman, hindi, pero okay lang naman eh, free farm pa din naman siya, but I think they will have an anti-mage problem soon. So, at some point, kailangan din nilang patayin ito. Kasi ano eh, ginagawa na naman ng SBE yung trabaho nila. They're just creating space, buying time with this guy. Ayun na nga itong punta sa soulbind, pero Tiny nabigyan. Samain lalaban dito, AA yung kapalit. Hookshot coming in, Bloodseeker nga rin, nagdapag nga siya ng blood right, pero that right clicks. Nasasaktan sila mga kaibigan at hahanap pa yata si Enrico ng ibang target dito for free trade. Yeah. Good recognition side ng SBE. They don't have dragon form, so you would think na mag-settle down or maging passive yung Army Geniuses. So they make a smoke play. They get some really good wombo combo. Namatay nga si Tiny ba? Yeah, it's all calculated. Namatay din naman si Darky. Tatlong heroes doon. Though si TA, may nakakahabol na siya dito, meron na siyang Desolator. So yung maunahan lang ng stun, I think they could burst down si Abad. Kahit magkaroon siya ng Battle Fury. Makumalambot pa rin yan si, si Abad. Mabigyan lang ng unang stun ni DK. Mabigyan lang ng isang mabilis-mabilis eh. No? Isang biglaan lang. Isang magandang setup. DK stun, blink, meld, AA blast. Pag nabuhay, 20. Unless makahook si Clockwork or maka-counter ni shit, eh, masyadong mabilis yun. Kapag pag di mo in-expect. Pero pag expected mo yung gang, eh, syempre, makakapag-react si, dun, si SBE. Pero kung... Parang hirap, easy. Ang hirap. Mahirap po, parang mahirap nila mauli si Abad. Kailangan nila ng war. They need to place at least. Eh, yung ginagawa ko pag may isang ganyang anime. Maglalagay ako ng isang at least na defensive war doon sa may jungle. Kasi, dyan magpa-farm si Abad eh. Sa jungle ng kalaban. Oy! Oy! Sinimula ng shot. Inkswell. Nandun rin yung stroke of fate. Grabe. Tinanggap na ni Dark Seer yung kamatayan niya. Doon sa Cogs. Ang sakit ng ulo ko. Alright, so let me explain. So ang idea ng Army Geniuses is gusto nila i-bait, pero wait lang sa mga... Oo, pero wait lang. Meron na naman tayong team fight. Ayaw na nila pagpaliwanagin si mga kaibigan. Nasa paksa ako. Etong Grimstroke. Pero si Abad, pre-hit. Ayun nga lang, he brought down Limb, the Scar, mga kaibigan. Mamang Daya is on the right side. Another initiation time from Bob. Ayun na nga yung play. Naku po, uli nga si DK. Ang blood right, ilalapag nga rito. Papasabukin ba sana ni Abad? Dito lang. Mamang Daya. Tatanaw lang siya dito. Wala na siya ibang... But there is a Bob! Oo. Meron nga si Bob. Naku po, naglapag nga rin dito ng wall. Here comes the Ice Blast. Patay yata yung Dark Seer. Inaabot! Bloodseeker, mga kaibigan! Ang sakit ng meld! Templar Assassin with a double kill. Tignan natin kung pwede pa rin siya kumabot dito. Yes, the search! Oops, nahabot nga. Naabante. Bob, sumasat na ng damage. Avalanche. Naku po, mga kaibigan. Atras lang si Abad. Si Abad with the blink. Disengage for SBE. Miscommunication coming from SBE. binato niya, papalabas nung Bloodrite ni Bloodseeker. Dito rin na silence. Tumama yung AA blast na delikado pa. Miscommunicate. Mali yung bato niya dun eh. Dapat tatama na sa Bloodrite siya, no? Si TA ba? Sobrang nagko-compliment talaga yung Inkswell sa ano? Sa Tiny. Tiny Clockwork. Oo, Tiny Clockwork pati. Sobrang ganda ng combination ng tatlong supports, position 4 and 5, tapos kasama nila yung Tiny rito, given na meron ng dagger. Oh my god. Yun kasi yung maganda sa Tiny, once he get his Blink Dagger, yung burst damage niya is always going to be a threat. Regardless na ano yung... Unless sobrang kulay, mga centaur, mga pangmamaan yung hero, pero eto na naman the wombo combo, pero this time around, papalayo ang Blink. Oo, ni-reverse ni Bob yung kanyang cambio. Medyo atras tayo dyan, medyo delicate. Pero kontrolado na ng ano, SBE itong side na to. So, typically kasi may traps eh, yung CTA. So, kumbaga, you still have some kind of vision. Pero wala, nag-sentry ward din sila. So, kita rin talaga. Oh, ito na naman. Initiation coming from Bob. Naku po, sumbay na doon. Meron na dito yung snowball save. Tira natin, natin yung threat at noble rapture. Kaya, na-hold niya sila in place. Unang mamamatay rin yung Dark Seer. Pero pre-hit si Mamang Dayan doon sa may high ground. Abad! Bigyan! Grabe! Damage is real for the Templar Assassin! First the blood right, pero buhay pa yung Dragon Knight. Nakapag-sustain, makunat. Nag-buyback into Star. Pero yung trabaho ginawa ni Mamang Daya sa Templar Assassin, nasiwas niya, binalisin niya yung backlines. And triple kill for the Templar. Grabe! My god, na turn around. Ba't nabigyan agad? What I tell you? What did I tell you? Malambot pa rin yan. Doon na malambot din yun. Ancient Apparition. Nice block! Oops, nice block. Here comes the Walrus Punch. Naku po, nandito pa rin si Henry. Medyo kailangan nila mag-disengage. Medyo hindi favorable for them. Here comes Mamang Daya Avalanche. Medyo bahagyang stun mga kaibigan. Trap. Control. Playing in. Inaabot nga yung Tiny. Ginawa ang shooting target nga rin ni Mamang Daya. Bloodrite ilalapag nga rin mga kaibigan. Pero against 3-1, it's not enough. Meron pa nga stroke of pain. Henry, tatakbo nga siya rito. Pero Templar Assassin having the blink. Naabutan at mamamatay yung Bloodseeker. And that's double kill for Mamang Daya. Army Geniuses. Grabe, ang ganda ng mga teamfight nila. So, iba't skirmishes. Iyon yung ang pinakamalaking pagkakamali ng SBE doon. Like, a bad blinked in. Tapos nag-blink in si TA. So, wala na siyang escape mechanic. Kahit makapag-Manta Style pa siya doon. Like, he can have full Templar Assassin. Like, mayroon siyang side blade. So, tatamaan yung mga illusion doon. He can easy-peasy kill the hero. I think na-board niya yata si Abat magkitang creeps. He tried to go with his team. So sabi niya, mag-join naman ako ng kasiyahan sa team fight. Unfortunately, hindi pa niya kaya. Kasi si TA niya, with the refraction, wala silang pang-burn nung refraction niya unless yung earn nitong si Clockwork. But other than that, kita mo, kahit makulong mo siya with the battery assault, makakapag-blink out, Alam mo si Abat, ganina kung this is the moment habang nagpa-farm nga AC, kinambyo niya yung kanta eh. Sa novela, nandiyo yung naklap. Oh, Soulbay, napakaganda. Pero si Bob, wala nga silang detection. Inaabot yung dalawa, pero nasa na ba yung follow-up? Tiny, kailangan niya rin mag-disengage. Napakaganda pa! Short to block the way of the Tiny! Grabe naman yung score! And they still want more. Samael! TV out. Walang detection. Oh my god. Medyo papagalitan yata natin. Bakit wala sila. Okay. Okay na. I'm not quite sure kung ano yung balak ng SBE doon ba? Oh! Nagpag yata kaya hindi niya na-hit. Abat! Naipaglaro ng patintero mga kaibigan against sa Dragon. Tingnan natin, blink in into safety, maka-out yata at makaka-out naman siya into safety. Siguyan natin naman. Yes. I mean, that's still, I think that works both ways. Kasi na-force ni Abat yung reaction sa bottom lane, so na-force niya mag-back yung Army Geniuses. At the same time, they force Abat to back up. Diba? So, kumbaga, parehong nag-benefit yung team sa nangyari doon. Doon na mas maganda, syempre, for SBE kasi hindi namatay si Abat. Tsaka napabak na yung raid niya. Abat, going for butterfly pala. Yeah, I guess kasi napansin niya na ang papatay lang talaga sa kanya is the Templar Assassin. So, yeah, kung mag-miss si TA, he doesn't have to worry about those damage. Pero TA ready siya. He's going for the MKB. Nakita nga niya si Abat na yun ang siguro na-acue na item. Napansin na agad niya ng going for the butterfly. Pero ito na nga si Lomi. Pero merong mapapatay dun sa ibang panig mga kaibigan. Namang Daya. Brought down Senki. BKB has been completed naman para kay DB. Oh, okay. Okay, okay. Wala na. Nahanap nila si Abat. May Blink Dagger ba si Abat? Wala, wala siyang Blink Dagger. I think hihintayin niya. He's gonna wait for the second wave and then he's going to cut it. Usually, mga carry, alam nila yung oras kung nasaan yung creeps. Tapos kakat na lang ni Abat yung creep wave. Yeah, typical anti-mage stuff. Just delaying yung wave nila dito. Kaso mukhang nahanap na ng Army Geniuses sa kanilang timing. Ito na yung kalakasan nila. We are heading to the mid-game. So, tingnan natin. Pero si Abat naman dito, dami naman niyang items. Oo. Mayaman naman itong si Anti-Mage. Yung pala item ng AA, apat na Naltalis mo. Nani? Let me think. I guess Ancient Apparition has a mana issue. Okay. So, ayan yung sagot mo. Wala lang, cute lang. Nakakita lang ko ng apat na Naltalis. Oh, eto na nga yung stun. Inabot si Abat. Nilabagat pa nga siya ng pool. Pero Snowball, coming from the high ground. Nandun yung follow-up na stun. They brought down Abat. Out at 70 seconds. Bloodrite has been dropped. Delegado yung Senki. Dalawa na yung patay sa side ng SBE. Liv, nandito rin siya. Habang yung Bloodseeker. Oh my God, he has been found. Nice Avalanche. Patay rin yung Dark Seer. Nakapag-sustain pa. Eto, si Bloodseeker. Pero yung damage coming from Mamandaya is real. Godlike for him. 3.13. That's a carry. Plus an offlaner for the side of SBE. Ang kapalit lang rito, CDS, Darkseer. Yun nga ang masama doon. Saka like, yung itemization niya, Batek is going for Butterfly kasi iniisip niya na CTA ang pumapatay sa kanya with the physical damage. Pero if you think about it, kung nag-scuddy siya dito, kung nagpatangki siya, like maybe he had more survivability. Kasi ano din, ang sakit pa din. Even with the Ancient Apparition Blast, tingin ko may kalalagyan pa siya kasi may magic damage din yun, di ba? He's not regenerating as well. Saka, eto na, nagko-connecta na yung chain stun ng ano eh, ng Army Geniuses. They do have the item. Grabe nga yung Snowball eh, kami from the high ground, na-control nila si Abat doon, imagine. Sinecure na nga eh, nilagyan na nga ng pool kaagad eh. Saka kung iisipin mo, ano din eh, like, you don't wanna fight yet as an anti-mage. Yung Manta Style, yung Battle Fury Manta Style, it's like a minimum item na build up for anti-mage. But even then, you still don't want to fight as much as possible. Pero yun nga, I think that was the biggest mistake for them was yun sa mid lane. Kasi namatay din si Abat dun eh. Like, it was already a bad initiation coming from Bob. And it just became worse kasi namatay si Abat agad. Ang bilis niya, nag-meld siya. Nag-melt. Ito na nga yung stun. Ancient Apparition Blast, nandun yung Soul Bind, pero wala nga silang pang-follow up mga kaibigan. At ang pinili na nga lang ni Owa rito, mag-teleport out. Bloodseeker, naku po, he's falling off in this game. 3K gold lead for side of Army Geniuses. Wala nilang dumipensa. Nalagay na, oo nga, nalagay na sa sitwasyon na yung SPE na yung kailangan dumipensa. Here comes Bob with the initiation mga kaibigan. Somehow, nakadepensa naman sila pero meron tayong katapon na nakatagin sa may bottom side. Kaya tumangki ng damage ni DB with the Dragon Knight. It turns into the Dragon, mga kaibigan. Pero tower is in danger nga rin. Mapipick off. Wala rin grip of fortification for the side of SPE to protect yung ating mga structures dito. Tingnan natin mga sir, DB still will be the frontliner hito. Mamandaya, giving the damage on the backside. Meron siyang Desolator. Ang sakit rin ng damage nga rin. The Templar Assassin, two set of rocks for the side of Army Geniuses. Yeah, swerte pa yung ano dito. One set of rocks pala. Oo, swerte pa sila kasi may tier 2 tower pa sa taas sa bottom lane yung Dire. If not, baka dalawang set ng rocks yun, minimum. Possibly with the synergies of Immortal. Kaya na ba nila lumaban? I think it's hard. They need to get a proper initiation. Like, kung mapapatay, I don't think they can kill Templar Assassin na burst. Even si DK, I don't think na kaya nilang i-burst down. Si Tusk siguro or si AA. Si Darkseer medyo mahirap din kasi meron siyang pipe and mech. So, tanky yung hero na yun. So, yeah, that's one. AA yata sa Tusk yung magandang target nila. Kung makaka-minus 1 sila. And then, kahit follow up or kumbaga in and out of team fight lang. Yun nakikita ko sa kanila engagement sa ngayon. But yeah, si ano pala si Abat nag-BKB na siya dito, ha. Oo nga, BKB. Daming item ng Templar. Meron siyang MKB. Meron ito na nga Snowball. Inabot yung Grimstroke. So again, another kill for the side of Army Geniuses. Medyo easy kill for them. Naku po, sa Mael. Split push na lang siguro. Why not? You know, just... Kasi malakas din yung teamfight dito ng ano eh, Army Geniuses. Pero... natatakot kasi si Abbas. Pag nakumpisaan siya ng... Like, kapag wala kang pag-blind stun, di ka makakapag-react. As an anti-mage. It's just way too fast. It's like almost an insta-stun. Wala, ilang beses siya namatay eh. Kanina, diba? Like, he's itemizing Butterfly kasi feel niya ang problema is TA, and now, ang tingin niya ang problema niya is, nahuhold ako. So, ano bang item na bipiliin ko para hindi ako mahold is BKB, ayan. Pero kasi, yun yung initiation ng Army Geniuses is like insta-stun. Insta-stun. Kahit naman naka-BKB, kung ma-chain lockdown ka, paano ka naman din makakapag-BKB? Ayun nga, ang isang katotohanan dun. Medyo nalito na si Abat sa kanyang mga item choices, pero ito na ba? Oops! Nang inabot, Snowball, yung Tiny, inabot nga siya rito ng Tuskar. Pero soon ba'y nabibigay? Ancient Apparition has been thrown down by Abat. Meron ako po, yung dalawa. Seki running low in health sa Abat. Si Abat, grabe. Performance nga rito. Nakapatay na agad siya ng dalawa. True kung ba'y tanong, DB running low in health. Hold in place. O po mga kaibigan, Dragon Knight, pwede mabigyan. Abat will come in. Nice ball coming from the Dark Seer. Oh my God! Nice vacuum into the wall combo. Womi with the place. Abat to fall. Tanto yung Tuskar. Sinabak sa mukha yung Dark Grimstroke. Naku po, kailangan rin tumakbo rito ng Clockwork. Senki has been found nga rito. Namang daya. Pero I would like to comment Womi with the play. Grabe naman doon. Ishii and they are still magdahan. Oo. Ay, hindi yata namatay si Bloodseeker. Hindi namatay, pero Womi. It was a good team fight kasi nakahit na nila nakahit dito si DK, di ba? But then again, it's just one more hit. They could have killed the hero, pero ito nga sinasabi ko, di ba? He cannot man fight si TA, saka si DK. Itong si Abat. Kasi even though he went for Butterfly, may MKB si Mamang Daya. Even though he has BKB, that's physical damage. You don't have enough armor for itong si AM to survive yung high-clickan game sa dalawang cores ng Army Geniuses. AA Blast. Relax eh. Grabe talaga yung clutch play ng Dark Seer. Ganda nga nung huli. Oo. Magkabang. Really, really, really sad. Saka yun eh, makunat na nga din sila. Lalo na pag nagka-Aghanims pa to. The heroes that are hard to kill are going to be harder. Much harder to kill. Eto, may shard na to eh. Oh. Euro shard, diba? Check nga natin kung tama nga. Kailangan yata nila lumaban. They have to fight itong Roshan. Kasi pag nakuha pa yata ng Army Geniuses, so I don't think they'll survive. They'll survive the next team fight. Last four na to for ano. Ang bilis. Kaya ka mapasok lang nila sa loob ng pit. Tapos na agad. Ayun na, may shard na nga na shard. So, nakuha ng TA yung shard. Eh, grabe naman kasi minus armor. Meron pa silang solar crest. Oo. Hindi sana naka-double damage din pala. Yung isa pa, yun. Ay, Daedalus na rin pala. Ay, pag-ibig. Kakala natin, no, na easy game for SPE, no? Biglang nag-iba. Nung biglang nakapag-turn around, no? Biglang na-hit ng Army Geniuses sa kanilang timing sa mga items, no? Nakakampante ka kasi. That's the thing. Parang si Tiny, di ba? He was invincible. Early game. But then again, at some point, the enemy team is going to hit a certain level na kaya ka nilang patayin. Especially with a tag team. Tag team, ang laki ng damage output nun. Kumbaga, level lang kailangan mo and then ang laki na na itutulong mo with your team. Saka wala pang, prevent mo pa ngayon level ni TA. But knowing TA, you know, Kaya naman niya makakambak sa game kasi mabilis siyang magpa. Mabilis, oo. Transition lang sa Nalgayon na. Kasapalang yung pressure is real. Naku po, Mamang Daya. Napilit ang magpapnarin niya ng BKB pero kaya lumaban. Ang sakit ng right click! Apat ng mamamatay pero merong toss na lang doon. Tatlo na yung braso sa side ng SPE. They still want more. And Ryu might be next. Here comes Army Geniuses. They take out more. Naka-out na lang si Bob. Oh my god, ang sakit ng damage sa Templar Assassin. Isang BKB lang, na-turn around na kagad. I don't know, maybe the butterfly build was a bit too ambitious. No, wrong. I don't like this item at all. Like, you would think it's a good item, but it's not. It's kasi ang bilis nung timing ng TA. Like, even if you hit butterfly, it was almost the same time na hit, like, mga 2 minutes lang after meron ng MKB si Templar. Like, hindi siya ano eh. Though na he was pre-farm, he's not 3K or 4K net worth ahead versus sa top net worth ng Army Geniuses. Yun yung naging problema. Kasi yun lang yung ginagawa ng SB. They've just been creating space until maging hero etong si Abat. Pero nung nakuha niya yung Manta Style niya, he joined the gang and sumama siya dun sa hukay ng team niya. Instead na siguro nag-farm lang siya. I don't know. Around 20-minute mark, nag-pull off yung SBE, no? I mean, at some point, magpo-fall off ka talaga. Kasi magkaka-BKB eh. Or magkakaroon sila ng Blink Dagger. Saka si Dark Seer din. May sustain na siya eh. It's like yung mga teamfights na naipapanalo ng SPE. It's when they get a proper initiation. Pero kasi nung nakakuha sila ng initiation, na nag-backfire eh. Yung sa gitna, I think that was really the huge turning point na okay, comeback na. Tapos nag-teamfight pa sila sa taas. Hindi pa nakuha, alam ko wala pang ano eh, wala pa ding deso si TA nun, and then they lost that fight as well. So like, those small mistakes, it adds up to the point na, ayan, GG, TA, DK,